Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. My name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. Mga kakusina, I'm excited and overwhelmed dahil ang ating channel po ay na-feature sa SAKTO TELERADYO sa ABS-CBN as guest kusinera nila. And na-feature din dito ang ating recipe ng smooth and creamy leche flan. I will show you kung ano po yung inihanda ko para kay Chang Ami, Sir Jeff, and Sir Johnson sa kanilang programa. And ayun, kung ano ba yung nasabi nila at kung ano yung haton nila sa ating product. Before we start, kung ikaw ay hindi pa subscriber ng channel to, be a certified kakusina by clicking on the subscribe button at i-click mo na rin yung tiny bell para lagi kang notified whenever we upload new videos. Don't forget to hit the like button kung nagustuhan nyo ang video na ito, and comment lang kayo below if you have any tips, ideas, suggestion, and any request na gusto nyo iparating sa channel na to. Kick. At para naman sa ating taste to taste, naghahanap pa kayo ng leche flan recipe na pwede rin gawin pang negosyo. Abangan niyo po yan sa pagbabalik ng SAKTO! SAKTO! Ngayong Thursday morning, ito na, humanda na sa tagisan ng lasa at ninamnam kung saan ang sarap at lasa ang nagaharap. Tikman na natin yan sa Taste to Taste. At sa ating recipe for today, alam niyo bang unang na-inventong iluto ito sa Europe? Tinatawag ito ng mga Pranses na creme caramel. Gawa naman ang Pilipino naman ng panghimagas na ito sa gatas, asukal at itlog. Paborito rin itong inihahanda sa mga salo-salo at special occasions. At ang toppings din siya syempre sa ating all-time favorite na halo-halo. Kaya naman, ito na ang comfort food natin na hindi lang pang dessert pero pang negosyo din. Kaya tara na at mag-taste the taste na tayo. Hello mga kakusina! Welcome back to my channel. My name is Pia Besmonte at ito ang kusina ni Nenoy. Number 1, ito ay pure egg yolk. So, gumamit tayo ng 8 pure egg yolks. Okay? And, dadagdagan na natin ngayon ng ating 270 ml of evaporated milk. Isa't kalahating lata or 1.5 can of condensed milk. Ayan. So, tip number 1, pure egg yolk. Okay, so tip number 2 ay gagamit tayo ng all-purpose cream. Tip number 3 ay ang paghalo. So, nasa paghalo po ang isa sa mga sikreto para maging smooth ang inyong flan. Dapat po isang direction lang at huwag masyadong mabilis.
Haluin lang na maigi until all the ingredients are well mixed. Dahan-dahan nyo lang na isalin sa isang bowl gamit ang pinong strainer. At ito ay gagawin nyo ng 3 beses. After ng paglalast strain or pagsasala, okay, so kanina 8 egg yolks, ngayon additional 8. Bali, ang total ng recipe na to ay 16 egg yolks. Kuha muna kayo ng konti. And then, haluin lang, kagaya nung kanina. And then, isalin nyo na ang lahat ng natitirang mixture. Next na gagawin natin ay ang paggawa ng caramel or arnibal. I have here 1.5 cups of white sugar. Handa rin kayo ng water. Isa-set ko muna ang fire sa medium heat. Okay, so once na nakita nyo na umusok na yan or nag-melt na yung middle part, iset nyo na yung fire sa low at haluin nyo lang siya gently. Huwag nyo bibiglayin yung paghalo kasi may tendency na mabuo yung sugar nyo. Once na tunaw na, kita nyo na ganyan, liquid form na, gradually, magdadagdag kayo ng water. Huwag nyo bibiglayin kasi bubulayan at aapaw. So, konti lang muna. Siguraduhin nyo na yung tubig sa inyong steamer ay kumukulo na. Okay, now once na kumulo na, isa-set nyo na siya sa low or lowest temperature and then tsaka nyo na ilagay yung mga llanera. Ayan, so mga kakusina, nakikita nyo ang ating leche flan. Smooth na smooth ang gilid niya at ang ibabaw. Wow, gusto ko yan. Sarap. Kaya naman ngayon, huhusgahan na ng ating trio taga-tikim ang ating creamy leche flan mula sa kusina ni Nenoy. Nasaan yung sa inyo, Jeff, Daddy Johnson? Hindi na umabot yung sa akin yung umaga siya. Paggabi pa lang. Uy, masarap ha? Masarap na. Fairness. Ito yung klase ng leche flan na gusto mo na, kasi di ba yung iba may parang hangin sa loob? Siya wala. Nagbabot siya. Oo, tsaka kung isipin mo parang napakadaling lutuin itong leche flan. Yung pala, no, may ano din ng konti. May kailangan din ng mga technique na kailangan ma-perfect. Kaya naman, ako, napakasarap. Maraming salamat sa guest nating kusinera na si Pia Besmonte. At mula yan sa kusina ni Nenoy. Bisitahin lang ang kanilang Facebook page at YouTube channel para ma-taste nyo na ang kanilang creamy and also smooth leche flan recipe na ito.